meron akong share sa inyo na paano So, Hey guys, welcome back to my channel. So, for today's video is may share ako nga na kaalaman sa inyo kung isang tips kung paano nga ba mag-share ng or mag-change ng ringtone, di ba? Ringtone sa Messenger. Kung bago ka pa lang sa channel ko, so please hit the notification bell, then subscribe na din. So, bago yan, intro. A few moments later. So ayan guys, so for today's video is ituturo ko naman or yung i-share ko naman is yung mga tips kung paano nga ba mag-share or paano nga ba mag-change ng ringtone sa Messenger. So marami nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang paraan, ano daw ang dapat gawin, saan na pupunta. So dito sa video nito guys, dito sa video na to is i-share ko sa inyo yung mga simpleng paraan, madaling paraan kung saan madali lang kayo makapag-change ng ringtone sa Messenger. So kung gusto mo ang video na ito guys, panoorin mo at sana may makuha ka. Yan guys, balik muna kayo sa inyong home screen at pag meron kayong TikTok apps guys ay pindutin niyo iyan at pagkatapos guys ay i-search niyo sa ibabaw yung Messenger ringtone guys. Ayan guys, so maraming pagpipilian kayo guys, so meron kayong madaming pagpipilian dyan, so pili lang kayo ng isa kung alin yung gusto niyo na gawin ninyong Messenger ringtone guys. So ayan guys, pili tayo ng isa. So ito yung itatry natin. So ayan guys, so pag nakahanap ka na o nakapili ka na guys, so ayan, pindutin mo yung may share yung na button. Tapos guys, so pag napindot mo na yan guys, so may lalabas dyan na yan, copy link ka lang guys. So ayan, ito pa lang yung napili nating ringtone guys. Pogi, may nag-text sa'yo. So ngayon guys, is balik tayo sa Chrome. Punta tayo sa Chrome guys at saka search natin yung tiktokyou.com guys at may lalabas dyan. Ayan, pindutin natin yung TikTok downloader guys. Ayun guys, so andito na tayo guys. So ngayon, andito na tayo. So nakapag copy link na tayo kanina. So ngayon, i-copy paste natin guys. So ayan guys, copy paste lang natin. Tapos download guys, pinutin natin yung download guys. So ayan, punta tayo sa ibaba guys. Ayan guys, so pindutin natin yung download MP3 guys. Ayan, pindutin natin yung download MP3 at pag napindot natin yan guys ay tapos na natin may download yun guys. So ayan guys, so tingnan natin guys. Pogi, may nag-text sa'yo. Ayan guys, tapos na natin ma-download guys. Susunod natin gagawin guys ay pumunta tayo sa ating Messenger at hanapin natin yung setting guys. So settings guys, ayan, punta tayo sa notification and sounds guys. Ay pindutin natin guys. So ayan guys, pindutin natin yung sound. So ayan, so pindutin natin yan guys. So yan yung na-download natin kanina, kaya pindutin natin. So ayan guys, pindutin natin. Pagkatapos guys ay tapos na guys. So ayan, tapos na tayo guys. Dahil tapos na tayo, so susubukan natin guys kung gumana ba talaga guys. So try natin. Pogi, may nag-text sa'yo. Ayan guys, tapos na tayong mag-change ng Messenger ringtone guys. So sana ay meron kayong nakuha at sana makatulong ako sa inyo guys. So salamat sa panonood at bago niyo tapusin ang video na to, huwag niyo kong kalimutan mag subscribe, hit the notification bell and paki-share na din guys. So salamat guys, bye bye.